Patuloy na binabantayan ng PHIVOLCS ang aktibidad ng bulkang Mayon matapos makapagtala ng mataas na pagbuga ng volcanic gas at magkakasunod na Strombolian activity o maliliit na pagsabog na may kasamang pagbuga ng lava mula sa bunganga ng bulkan. Nitong Sabado, July 11, naitala ang pinakamataas na pagbuga ng sulfur dioxide o volcanic gas mula sa bulkang Mayon. May ilang lugar ring nakaranas ng ashfall matapos ang ibinugang uso ng bulkan. Ayon sa PHIVOLCS, nananatili pa rin sa alert level 3 ang bulkang Mayon. Sa kasalukuyan, wala pa nila silang nakikitang dahilan upang itaas pa sa mas mataas na alert level ang Mayon. Gayunman, hindi rin inaalis ng ahensya ang posibilidad na mauwi ito sa pagputok ng bulkan. Nung Saturday, naglabas ang PHIVOLCS ng advisory regarding yung na-record yung pinakamataas na sulfur dioxide flux o yung nilabas na sulfur dioxide ng Mayon at more than 13,000 tons. And kasama nga dun sa advisory na yun, yung warning na possible na magkaroon ng more or rather magkaroon ng explosive eruption ng Mayon volcano because of sa lakas sa dami ng sulfur dioxide. Enero ngayong taon nang muling mag-alboroto ang bulkan kung saan mabilis na itinaas ang alert level nito. Dahil dito muling pinaalalahanan ng mga residente na mahigpit na iwasan ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone at sumunod sa mga abiso at paalala ng mga otoridad para sa kanilang kaligtasan. Po nasa alert level 3 pa rin ang Mayon volcano. Again po, wag tayong naintindihan po natin na medyo mahirap na po yung kalagayan. Dahil nga po halos kalahating taon na po na meron tayong na state of eruption ng Mayon volcano, pero yun nga po, mas mainam na po yun na nasa evacuation zone kaysa po dun sa loob ng yung mga mas delikado po dun sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone. Kaya po yun nga po, inuulit natin, alert level 3 pa rin po talaga ang Mayon volcano. Regine Boy, CSN.